Yan guys, part 2 na ni, please subscribe my YouTube channel and share this video po. Alam mo loto, sa oras ra. Mana siya, ang gadmit na sa ang kalitura na balik-balik. Wala mo na, nasa bata, balik-balik. Balik mo dito ang kalitura. Uy, Akong panichatan isa, magpahilot. mga ganito. Tugay, kasi mo reflect at sana kaya. Anak ko yun, gadmit mo dito mga bata. Bata. Sisigod ako ka, nagpahilot na dito. Sisigod ako ka, ipahilot na dito. Bata ka balotin sa ang ni Tuhan. Ulcer po na. Kung duha ang musugot, ang mamagpapa, larga ginada yun. Hindi pa magani mo tig sa uban, kasi bata. Diretso na, ato din dito. Nabilag mga suki na ito, gidani ng payong. Gidalang payong. Yung balik, dapat payong. Gidalang payong sa mong customer. Sa isa po ka customer. May time mo ito taliksik. Hindi nga nagbubalik lang. Ang ba yung balik? Balik. Gidalaan na ito ang taga Santa Cruz. Wala mong payong. Duha man to, isa na lang na pinin. Ang gwapo pa nadala. Hindi nga nagtawid. May hilot nilang kwan sa bata. Ate naman yung gutuman ako, kung mukhaan ako kadali, layo rin 10 minutos, maman ko kaon ba. Taas na nga ng 10 minutes. Mukhaan pa di ay, gusto na iuna yun ang bata niya. Alas 7 na niya, ang akong din paniyapon, 5:30 na siya. Kasi tinidyan. 5:30 to 6. Kung anak ko, ako na lang yung sakripisyo ko isa. Hindi ko man lang, tapos labot na sila. Hindi ka din naman ko. Ay, mukhaan pa di ay. Mukhaan pa di ang hilot. Na mag-iuban manihapon na para sa 8 oras TV. Pero ako dili mo kung sugutan na. Tinubuang nga asawa. Dapas na kaya na eh. Mo naman na. Naanag mi ako. Ako, naanag. Kami dili. Bibin pa lang manihapon iko 5:30. May masayo kaysa magugay. Bangga na naman ano? Yan, dito na. Ano lang? Apa kung nalumang ko. Ito na, luma.
Saka ka na sa akin. Ikaw sa ka.